Hi mga friendship! Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong pambansang friendship, Mary Andaco. Welcome po sa aking channel. Sa araw pong ito, inaanyayahan ko po kayo na samahan ako at ako po ay may isi-share sa inyo na kumikitang kabuhayan o sa maliit na halaga tayo ay makakapag-negosyo sa halagang 500 pesos lamang po. Ito po ang short order. Tara po, samahan ninyo ako at ituturo ko po sa inyo ang step by step kung paano po natin mapapalago ang ating negosyo. Ito ang ating mga sangkap sa pansit gisado, ang ating sibuyas, bawang, meron tayong liempo o pork liempo, meron tayong squid ball, ikyam, syempre meron tayong ang ating oil na gagamitin, soy sauce, patis, oyster sauce, sesame oil, ground black pepper, string beans, ang ating mga gulay, string beans, kaunting-kaunti lang naman friendship ang ating gagamitin. Meron tayong carrots, cabbage, bagyo pechay, at syempre ang ating bihon, at gagamit tayo. Tayo po ay magsimula ng magluto. Start na po tayo. Maglagay lang tayo ng two tablespoons. Cooking oil. Kahit anong oil pong meron kayo. Yes. Bawang. Isa lang po nating mahigpit. Lagyan na po natin ang liempo, ang pork. Hindi ka unti lang po. Pwede pong chicken, pwede pong pork, nasa sa inyo po yun. Taayusin lang po ninyo, kwentahin lang ninyo ang lahat ng ingredients. Patakan lang po natin itong konting more seasoning. Kaunting kaunti lang po. Ito pong pork ay napalambot ko na po. Ganun po ang short order. Kailangan po naka-ready na ang inyong ingredients. Para anytime po na may mag-order sa inyo, mabilis ang luto po. Pero, tama-tama po sa panlasa ng kakain. Meron po tayong squid ball. Sama-sama na po yan. Mga ikyam. Masalam po natin yan. Ikyan na po natin ng konting paminta. Soy sauce. Dalawang kutsara lang po na soy sauce. Tapos,
Lalagay na po natin yung isang piraso lang po o isang banig ng pansit. Isang piraso lang po. Tapos po yung ating pong chicken. 3 cups. Yan. Ganyan lang po. Hintayin lang po natin siya. Na pagka po kumulo na po yung ating stock, kasabay na po ng paglambot ng ating pansit bihon. Lalagay na rin po natin yung ating oyster sauce. Para po mag ano na po yung lasa niya. Isang kutsarang oyster sauce. Ito po ang sikreto ko po. Kinukumpleto ko po ang ingredient. Para po ako ay babalik-balikan ng aking mga suki. Tayin lang po natin yan. Pag po yan ay kumulo, eksakto po yan. So, ito po, bubuksan na natin siya. Lagyan na natin ng carrots. Konting beans. Sandali lang po yan at malalabo. Repolyo. Saglit lang po ang pagluluto ng gulay. Tama-tama po ito. Masabaw-sabaw ng kaunti. So, ngayon po, pwede na po natin siya lagyan ng kaunting patis. Hindi po ako naglalagay ng asin. Patis po. Hindi bali pong tumabang, huwag lang pong umalat. At sesame oil. Ito po yung nagpapaamoy ng ating pansit. Good for 2 to 3 person po. Papatayin na po natin at tayo po ay magpapak na. Ibabalot na po natin. Sali na po natin. Dito po sa isang mangkok. Ito na po, anuin na natin pagbabalot.
Siyempre, para magandang tignan, ilalagay natin sa supo. Ito po ang ating short order. Isadong bihon. At meron po tayong toyo, sili at kalamansi. Nakasama sa ating short order. Lagay natin sa loob. Ayan po. Ito ang ating pansit gisado.